Gwapo na dire, Menda High Cordoba. One port lang, mga ito. Sayan, nagandang sayan dire. Nagandang rin si Juan, Shell o Kailaw sa Juan. Out pala sa friend ko na si Richard Gomez, no? Tinola version ko, sir. Tignan nyo guys. So guys, maayong buntag. Magluto ta karon og tinola nga seafood, no? So atong gamiton is lapu-lapu nga isda. Dayon clams. Okay ba kung sa pangalan ni, no? Comment down below kung alam niyo ko anong name ng clams na to, no? Tapos 1/4 na shrimp. Tapos ito yung ating mga ingredients, no? Ilagay ko lang sa description box below ang complete ingredients. May ano tayo, kamatis, espada, ginger, pula na onion kasi mahal ngayon si white onion. Tapos may ano tayo dito, ground fish pepper. So guys, may ano na tayo dito, boiling water. Very easy recipe guys. Ilagay lang natin lahat to. Itong kamatis, ginger, una natin yan. Yan, drop nyo lang. Onion, ito lahat. Yan. So, boil lang natin ng mga 5 minutes, no? Para maluto yung mga ano natin, lamas kung sa Bisaya. So guys, kumulo ng ating tubig, no? Yan. Kita mo, Inday Adore yung camera woman natin ngayon kasi tulog pang mga bata. Kasi time check, 6 AM pa. Ang aga pa. So guys, ilagay natin si lapu-lapu. Yung isda ha, hindi yung atong hero. Joke lang yan. Ang ulo, lami kay na. Ilagay natin yung sana, buntot. Tapos ito, lawas. Tapos may tummy. No, may tummy yung isda. Guys, kapag bago ka lang sa channel natin guys, paki-click naman yung subscribe button below and notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong mga video katulad nito, no? Don't forget to subscribe. A few moments later. 5 minutes, no? Ito na yung ating isda. So this part, i-add na natin yung ating mga ibang ingredients. Clams, i-add na natin. Madali lang kasi itong maluto guys, no? Yan. Add lang. Clams. Very fresh from the market. Cordoba. Ating shrimp. So guys, shrimp natin, no? Yan. Dali lang ito maluto guys. Mga 5 minutes, wala. Okay na to. Tapos timplahan na natin dito guys, no? Let's add na the pepper, no? Ito. Yan. Ako nang gikuan guys, gamitan og kanisiya sa tawagan na kalimot ko. Ang gidugmok. Gidugmok na ko. Yung asin. Mura na itong timpla guys. No, asin. Tagamay. Na, ito lang yung pabukalon balik at ipapakuloyin natin. Tapos itong spring onion na hard part, matigas na part, iuna natin ilagay, no? Yan. Ay, lagyan na lang natin ito lahat, oy. Baya. Lagyan na lang natin lahat, no? Para isang kulo na lang. Kakain na tayo. Okay. Sige guys, pakuluin natin ulit ng mga around 5 minutes, no? Go. So guys, kumulo ng ating tinolang seafood, no? Sinsya na kayo sa mga ibon natin kasi ang ingay. Yan. Ang bango dito na guys. Tikman natin. Oh, i-add natin pala yung ano guys, limoncito. This part. Yan. Tapos mix natin konti. Tignan nyo guys. Yan. Okay.
tikman natin guys ha. Yung sabaw. Adjust tayo dito sa timpla. Kulang siya ng kunting asin. Add tayo ng kunting asin ha. Kayo na lang magtansya guys sa mga salt na ilagay nyo, no? Kasi iba-iba tayo ng taste. Pakuluin lang natin ng konti ha. Try natin tikman ulit. So, very easy recipe guys, no? At masarap. Shout out pala sa friend ko na si Richard Gomez, no? Tinola version ko, Sir Richard. Sarap na guys. Okay na ka guys. So guys, kakain na tayo, no? Very easy recipe guys. Try nyo itong lutuin sa kusina nyo, no? Don't forget to like and subscribe and click the bell notification below para ma-notify ka kapag meron tayong mga video katulad nito guys, no? Hi guys! Eating time na guys. Sus, kalami dire ay dapita. Daratong tinola. Darato ang lato, no? May lato tayo dito. Iwan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. Comment down below kung alam nyo to guys. Tapos may soka tayo para sa lato. Tapos yung linuto ko kagabi na squid, no? Yung nasa shorts natin guys. Marami pala tayong video, no? Sa shorts. Paki-check nyo guys. So guys, may rice tayo dito. Eating time, let's eat. So guys, clams guys, oh. Ngaon ta guys. Kalami. Pwede nito slow pusuka. Habawan, no? Kalami. Squid. Squid guys. Pusit. Doon ako. Shrimp guys ay. Nag-isda di habi. Shrimp. Ano yung isda ko sa dahi na? Kano helicopter? Shrimp ko na yari ko na sa isda dahi. Ito na lang yung natira sa ulo guys. Nadugmok. Ano yung lumit eh? Ramit man kay siya good. Ang isda. Isda ay. Lapu-lapu guys, ang sarap. Is the most Matamis. Matamis siya guys kasi may shrimp ba. Magda? Mga subscriber natin dyan sa no? Mga OFW nating subscribers. Shout out sa inyong lahat. Shout out Donaldo, no? Sa US of A. From Florida, no? Always watching. Maraming thank you, Donaldo, no? Always watching. And shout out Aisel, no? Supporter natin yan. Road to 3,000 na tayo guys. Guys, paggawa tayo ng t-shirt guys. Baka gusto niyo mag-donate. Baka naman. Yan naman. Doro pag-aabot tayo ng 3,000 subscriber, paggawa tayo ng t-shirt. No cost, oh. Ang isa eh. No cost. Kaon man eh. Palitin niyo. Dami kayo. Dami. Ito oh. Yo, shout out dahil sa mga gagaw des barili no, nila Trixie, Silby, Mactads, si Judith. Baka kita forever te. Labi na ni. Ug labi na ni Istibor. Shout out gaw paayo diha. Ug mi Joey diha nam dahil si Joey diha sa barili gaw. Laag niya ko sa inyong farm gaw. Maghalang-halang ta dito kuan bayi nga manok. Kanawa ninyo gigamit ba?
Pohon. Oh, Dr. Borja, shout out Dr. Borja og ni Doc Cliston sa ang trabahoan. Shout out ninyo, Doc. Apil na lang po na ko si Doc O'Clarence. Okay na atong mga blood works, Doc. Pasado na. Ug sa mga nurse da no sa ang trabahoan kay bawa na magkinsa mo. Nga unta ninyo. Oy Dong Jikoy, shout out nimo Dong Jikoy. Salamat sa sigig suporta sa atong channel dong ha. Kaon tag tinawa dong. Og ni Doc Juan, day subscribe ninyo si Marlo 12, no? Og si Kamatik nato, no? Nga mag-iibon. Shout out Kuya Arnel day. Kumusta na imuhang parot da Kuya Arnel? Dakpa na ba? Guys, mag-atag rice guys kay murag lami man. Gamay ra Dok. Lami ang naupos. Hmm? Oh. Hang kayo diri guys, hang. Di dapat kondi oh, lato dai. Dara oh. Maghurot ng hili ang shrimp. Ang bati diha. Isda. Wa na kay shrimp ate. Lapu-lapu. Ano yung lapu-lapu guys? Kung is kay duyag. Barato ra ang lapu-lapu diri guys. Palit nako sa usa ka isda 171. Gi-discountan ko og piso 170 na lang. Nga kaling clam. Palit nako ano yun, tinta ra. 65. 65. Yang shrimp. Si tinta ang shrimp, alam mo? Dire na ako gipalit sa may Cordoba. Takan. Sa area namin guys. Nandito kasi ako sa Lapu-Lapu. Maraming seafoods. No? Shout out Ate Joy, no? Paborito ni mo Ate Joy. No cost dire ay. Hindi kayo. Shout out din ako akong auntie nga gwapa, no? Auntie Milmil. Ug uncle nako, tiyo nako. Sinoy Brian, shout out ninyo diha sa Barili. Ang si Tiny Tong dai, shout out Tiny Tong. Bagal siya, bakas siya po, nikulit nako. Napayo ka lugar ulit. Basin karong kuan, November. Ulit kuya. Lami. Nukos oh, lami nukos kaya. Bisag ka ng gahapon ba ni? Yan, lami kayo. Sige guys. Until next time guys, no? Thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Click yung notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video, no? Tulad nito. Ang sarap ng ating tinulang seafoods guys, no? Bye for now. God bless.